Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Father Eric Adubiso sa programang Kamang Gagawa. At uh, pinalad po tayo ngayong araw na ito sa pagkatanggiyas natin ngayon ay tatalakayin ng Social Security System. Uh, nais nice ko pong ipakilala sa inyo si Philip Fernandez, Secretary General ng Partido ng Manggagawa Coalition. Uh, magandang araw, Philip. Magandang no? araw din po. Um, siguro, alam naman natin yung social security system uh, SSS no mm -hmm. ano ba ang dinudulot nito ano bang SSS para kanino ba ito Yung pong uh, SSS ay particularly sa mga manggagawang nasa pribado mm -hmm. pero meron din pong mga social security concerns na panggobyerno yun naman yung sa GSIS mm -mm -mm -mm. so sino ang nasa, uh, sabi mo nga sa pribado ito mm -hmm. Uh, ano naman ang benepisyo ng social security system natin? Ang uh, social security po system natin ay uh, particular na nakapatungkol doon sa uh, proteksyon ng mga manggagawa sa panahong nagtatrabaho siya, katulad ng pagkakasakit or uh, pagkaaksidente or uh, yung hanggang sa kanyang kamatayan ah, meron siyang Ay, meron siyang matatanggap. Ako. Oo, mm. pwede siyang ubutang, pwede siyang Meron din pong gano'n, yung pwede siyang mag-loan kung uh, uh, binagyo, mm -mm. Pang, ano po don mga emergency loan oh. o kaya kung gusto niyang uh, magpatayo ng bahay, mga housing loan naman po. Ah, yan. pwede siyang mga... Mm. Paano kung halimbawa ang maraming ma wala walang trabaho rito? Eh. Mm pwede ba kung Pwede ba kung mag-apply ng SSS? Yung pong mga mag nagtatrabaho in walang uh, employer employer relation, nagtatrabahong uh -huh. mag-isa. Uh -huh. Pwede rin po 'yon. Tawag doon yung mga uh, para mga own account worker sila, mag apply sila sa SSS. magbabayad sila ng premium para doon sa kanilang personal na ano. Paano paano na di-determine yung premium na 'yan? Sa kinikita mo. Yeah, Opo, yung dideklara ninyo kung magkano kinikita ninyo sa loob ng isang buwan. Uh -huh. Pero quarterly po ang bayaran doon. Ah. Yung uh, kung magkano nyo i-declare, uh, may ibibigay naman ng SSS kung magkano yung premium na babayaran nyo. So, sa tingin mo bilang matagal ng manggagawa, uh, malaking tulong ito sa mga manggagawa? Malaki po. Kung, uh, kasi kung nagtatrabaho ka, bago kasi umapply ng trabaho, tinetest ka muna ng kumpanya yung iyong kalusugan. Mm -hmm. Kaya sa panahon nagtatrabaho ka, either kailang i-maintain yun or tiyak na uh, yong iyong kalusugan ay nandiyan para patuloy kang makapagtrabaho. Hmm. So kailangan pong uh, medyo malakas ka hmm. kung may aksidente, matitiyak na mayroong uh, uh, gastusin yung pamilya mo, yung mga hmm. ganun po. Hmm. So may mga pagkakataon din akong nababalitaan na yung employer Uh, hindi binabayad yung SSS. Mm. May mga ganun bang halimbawa? Mayroon po. May karanasan tayong ganun? Marami pong mga Tinakaltas ganyan. Kinakaltas sa manggagawa, tapos hindi mm. binabayad. Mayroon po tayong mga halimbawa dito sa mga economic zone natin. Halimbawa sa Cavite. So, mm -mm. uh, Kino-collection po nila yung uh, yung uh, ambag ng mga manggagawa para sa SSS. Pero hindi naman nila inire-remit sa SSS. Mm. Parang... Uh, nangyayari kinukuha yung sa manggagawa tapos ay malabag nan din sa kumpanya yung sa kumpanya uh, lang. so ito'y kriminal uh, um, parang nabalita ako ito'y kriminal kapag uh, tama ba ang ang ano sa so, criminal offense itong ganito ah uh, offense po yan pero wala naman tanda nababalita ang uh, nakukulong or uh, uh, nahuhuli sa ganyang uh, opensa pero ang nangyayari po kung halimbawa yung kumpanya hindi nagbabayad ng uh, SSS at uh, nalalamang nalaman ganon ay meron pong penalty yon sa sa SSS mm. at uh, kinokolekta nila kung halimbawa ako manggagawa isang taon na ako hindi kinokolektahan ako pero hindi nire-remit mm. po ng SSS yun na bayaran yung uh, manggagawa yung, uh, yung contri contribution, A contribution sa, ayoko. sa SSS pero hindi mo siya makakulong wala pa po tayo na mababalita ang nakulong dahil uh, So, ang benepisyo nito habang nagtatrabaho ka, ano-ano ang mga benepisyo ng SSS? Habang nagtatrabaho ka po, ayun bukod sa uh, kailangang uh, tiyakin na pag, uh, pag uh, nagkasakit ka ay uh, bigyan ka nang uh, karapatang uh, Uh, bayad. Kung halimbawa, hmm. na naputulan ka ng daliri, mm. mayroon pong uh, yan sa SSS. Ah, yung babaya babayaran ka uh, ng SSS. Halimbawa, naputol yung lalaki, 10 months. Mm -mm. Na binabayaran ka. Mm -mm. Bawat po uh, limb natin ay may, may katapat ay, na bayad. May katapat na bayad. Ah. Ah, of course, ayaw naman natin maputol lahat 'yung mga oh, kamay natin. Oh. Pero ibig kong sabihin, meron talaga parang insurance ito. Meron, may, oh, meron pong ganoon. Uh, Oo. Oh. Pag namatay kami, that's death state insurance nga po. Ah, uh, state insurance. May para, may death benefits din ito. Meron po. Hmm. Pag galing-baho uh, namatay ka sa panahong nagtatrabaho ka, Uh, kahit uh, isang bayad pa lang 'yung nagagawa mo sa SSS, covered ka na, nun na bilang oh. member na bayaran ka. Sa collective bargaining agreement sa sa mga manggagawa, talagang kasama ito, no? Hmm. Kasama ito, hmm. no? Uh, hindi na ito pinag-uusapan. Uh, pinag-uusapan po kasi 'yung SSS natin ay standard din uh, sa batas. Kung nakikipag-CBA ka at kaya mong taasan 'yung uh, ano doon, nasa ano po yan. Pero 'yung SSS mandatory, mandatory po. Mandatory ng na, batas 'yan. O, batas so, ah, uh, ang sharing ng employer mas mataas kaysa sa uh, employee. Ganun ba? Mm, halos parehas lang po kasi sa batas 1% nung ah uh, ng monthly uh, nakikita mo ay kailangan bayaran ng oh, management. management. 'yun po 'yung counterpart niya. Bukod siyempre 'yung counterpart ng ng manggagawa, no. Pero kung sa CBA ah uh, meron din bang, pwede rin bang taasan ng, ng management, yung kanyang, count, yung kanyang bayad, tapos maliit lang yung counterpart ng manggagawa? Pwede ba yon sa CBA? Uh, wala sa kasalukuyan po, wala pa ako nababalita ang uh, gano'n uh, na na yung sa management at <laughs> Pero kung uh, mangyayari po yon siguro mas magandang uh, yung management na magbayad ng lahat. Para wala nang inaalala yung mga gawa, especially kung mababa lang naman yung sahod niya, minsan doon pa sa mga nakakaltas ng pasya oh. sa ganun. Ngayon sa mga kasambahay, meron obligado na PILIP eh, no mm -hmm. yung magkaroon ng SSS, oh, PILHELP. Mm -hmm. So sa tingin mo, anong maganda ba itong epekto sa mga kapatid nating kasambahay, itong bagong inilabas na bill? Oo, oh, maganda po yan sa kalagayan na kung nagkasakit siya, hindi niya nagiintindihin yung gastusin. Mm. At saka yung may-ari din, kung biglang nagkasakit, ay malilibre siya na bumuhunan agad sa kanyang bulsa kasi yung SSS ang bahalang managot. Ah, so mm. maganda rin pala 'yung ano no. Mm. Kasi yung isang nakita ko sa ibang bansa, pagka, ito naman, pag nawala ka naman na trabaho a mm. uh, six months, mm. binibigyan ka ng ng parang pensyon ng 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 estado. Mm. Uh, Pwede po mangyari sa Pilipinas yon Dahil siyempre ngayon parang sobrang, sobrang sabi nila, no? Ang pera ng Pilipinas. Actually, sa hanay po namin, matagal na namin inilalaban na magkaroon ng insurance yung mga at least six months pag nawalan siya ng trabaho na meron siyang pension, ag, uh, oh, pension o oh, gastusin. Pero hanggang sa kasalukuyan po, hindi pa naiyano sa batas yan. Hmm. Walang pumapatol, kumbaga. Napakaganda sana, no? ganda po yan. Hmm. At may president na ron sa ibang bansa nga. Ay, teka lang. May, may, meron tayo, maram, mayaman yung ating talakayan. Magbabalik po tayo sa ating programang Kamagod. Balik po tayo sa programang Kamang gagawa at ang tinatalakay po natin ay Social Security System at ang guest po natin ay si Philip Fernandez. Philip nagtapos tayo dun sa usapin ng mga benepisyo sa mga hindi nagbabayad hmm. o no. Ngayon naman naisip ko yung yung hmm. contractualization hmm. no na 4 months, 4 months hmm. so 5 months, 5 months. Hmm. Syempre may mga SSS yan, di ba? Tapos tayo naman mga Pilipino, gusto nating magkaroon ng sariling bahay, mm. mangungutang tayo, mm. di ba? So, pagkatapos niyan, pagka, anong epekto nitong contractualization sa, sa pangungutang ng magagawa sa SSS? Lalo na kapag hindi, hindi rin nyo yung kanyang ano? Yung pong uh, uh, housing loan. Housing loan, no? Uh, may epekto po yan kung ikaw ay contractual. Kasi kung, kung yung SSS ay nagpapaloan sa mga regular na manggagawa, kasi regular siyang makakakolekta para doon sa inutang. Mm. Eh kung ikaw ay contractual, hindi ka makakautang. O kaya kung regular ka, dati, nakapangutang ka na, mm. pagkatapos eh, nagbabayad ka, bigla kang natanggal, naging contractual ka, at hindi ka na makabayad kasi nga, performance months, 4 months, malamang po sa mailit yung bahay mo. Maririmata. Maririmata. At marami pong ganyan na nangyari na. Ah, may mga karanasang kayo ganyan. Marami na pong Oo. ganyan. So, anong seduksyon natin dyan sa mga bagay na yan? That kung kasi, uh, kung uh, uh, a konsultasyonan po yan sa mas po maganda yun? yung regular na manggagawa yung regularisasyon ay dapat ipagpatuloy kasi yun yung nagtitiyak na na yung mababayaran mo yung iyong inuutang. Aanin hmm. mo yung pautang kung wala namang uutang kasi hmm. hindi ka namang pautang dahil nga pero itong, di ba ang ipinagmamalaki ng doling ngayon na mm. uh, regular na ang contractualizasyon. Mm. So, parang hindi ka na maaalis, meron ka ng uh, kasiguradahan sa trabaho. Gano'n ka? Ano yun? Yan ang sinasabi nila eh. mm. Kahit contractual ka, uh, regular ka na doon sa agency. Sa agency po yun. Ang uh, problema natin sa contractual na manggagawa mm -mm. ay Ayun po, yung natural yung natural yung nature ng pagiging uh, contractual niya. Hindi mo tiyak kung kailan ka matatanggal kung, kung Kasi ta minsan na, nagki-imploding kayo pagka-contractualization niyo. No. Pag oh, eh, no? Not unless na ikaw ay uh, mayroong direct employer-employee relation mm -mm. sa pagitan ng employer sa kanong employee. Mm -mm. Mas mahinam po yon kasi wala yung third party na uh, nang yung parang nakikialam dun sa relasyong pang manggagawa. Hmm. So, sa madali sa salita, itong, ang ibig ko sabihin, itong contractualization na ito ay isa ring mga hadlang para maging matiwasay yung, yung kabuhayan ng manggagawa. Okay, sa mo? Ma oh, malaking epekto nga ito kasi dun sa yung palang bahagi na yon ay may limit na. At saka yung pong binabanggit nyo kanina na ah uh, niririnig kinukuha na ng remittance na hindi naman binibigay sa sa SSS sila po yung mga apektado kasi maraming mga kumpanya na kasi mag uh, matatanggal din naman 'yan at yung iba hindi naman naghahabol kaya hindi na rin siguro nila binibigay sa SSS mm -hmm. kaya sa record po ng uh, kahit ngayon kung titingnan natin yung record ng SSS Maraming hindi nagre-remit pero wala tayong makitang uh, bilang ng ilan ba talaga 'yan. Kasi either natatakot yung mga gawang maghabol at hindi naman mag-initiate yung management or yung employer na ipakita, -ipakita pa. Ipakita, oo. Mm -hmm. mm -hmm. Kasi bahagi 'yon ng nakakatipid sila for the sake of our audience. Mm -hmm. ano, gusto kong malaman ng mga manonood natin. Ano-ano mm -hmm. ba ang mga benepisyo na makukuha sa sa, sa SSS? Ang mga benepisyo po na po pwede nating makuha sa SS, yung halimbawa sa panahon ng pagkakasakit. Mm -mm. Or O riyon uh, nga, yung panahon na nagkaroon ng uh, temporary or uh, yung uh, naputol lang kanang kamay or, ano, ng anak. Ng anak, ng anak. yung uh, oh. nag-maternity ano, maternity leave, oh, benefit po 'yon. At saka kung ikaw ay namatay nang biglaan sa panahon ng iyong pagtatrabaho magkakaroon ka ng yung pamilya mong may iwan ay mayroong uh, tiyak na makukuha dun sa SSS. Tapos may pension pa yata. No? yung pagka nag-retire ka, meron kang pension na makukuha. Meron po ang pension. Ito'y depende saan? Paano to? Depende sa... Ang, uh, ang ano po kasi ng batas natin sa SSS, magbabayad ka ng SSS hanggang 60 years old. 60, kasi oh. Pero pwede rin na hanggang 65 ay nagbabayad ka kung ikaw ay uh, kung gusto mong ipagpatuloy yung SSS. Oh. So pagkayari po noon, ayun yung pension mo yung hmm. uh, sa uh, yung karanasan sa mga sa mga manggagawa. Hmm. Usually ang isang manggagawa ay pagka nag-retire, magkano natatanggap niya? 13% po ng kanyang uh, uh, monthly na kinikita. So bali magkano yon copy life? Mga 13%? Hindi But, naman, malaki-laki po yun. Ah malaki-laki. Hindi lang ako tiyak dun sa eksaktong figure. figure pero ah oh. uh, may higit kalahati eh, nung Tra ng sahod, sahod yun. niya. Sapat na siguro marahil yun kung siya'y matanda na sa tingin Ay, mo. O hindi? Dahil siyempre may mga sakit na yan eh, no? <laughs> Oo eh. Saka yung pag-task kasi ng uh, ng cost of living. Cost living. Oo. Oh, oh. Kung uh, nag-retire ka ngayon ganito ko sa Oo. Pagdating ng limang taon, ito mas na mababa na yung Oo. Ano mo? Kasi hmm. hindi ka nakasali doon sa mga wage increases na binibigay pa ng gobyerno. Dapat ba ko ako ay isang bagong manggagawa? <coughs> Tungkulin ba ng isang kumpanya na nabigyan ng orientasyon ang mga manggagawa? Tungkol lalo na dito sa SSS. Opo, actually mayroon tayong batas hinggil diyan eh. Ah, meron. Ang ang employer po, pag nagtayo siya ng business, on first day niya, kailangan nag-apply na siya ng SSS. Ganon din po yung uh, employee, sa first day niya, kailangan i-enroll ng management or ng uh, employer yung kanyang employee sa SSS. Dapat po ganon yung uh, sitwasyon. Kaya nga kung halimbawa may pagkukulang yung management, hmm. Hindi niya nai-enroll yung uh, employer, ay yung employee tapos nagkasakit. Mayroon pong pananagutan yung employee na kahit na hindi naka-enroll sa SS na magbigay, magbayad dun sa ano, nagkasakit. Oo, oh, kasi obligado siyang mga humaghabol hmm. yung employee. Balik balik lang ako dito sa uh, ano tayo, sa kasambahay. Hmm. So sa tingin mo malaking improvement ito na bill para sa mga maliliit nating manggagawang kasambahay. Iyon nga po yung pagkakabanggit ko kanina. Malaking bagay ito kasi siyempre maliit lang naman ang kinikita mo. Mga ng ng, 2, 500 yata. Ay. Oh. Ngayon kung magkakasakit siya at napunta sa ospital, mahirap na mga uh, sa kanya pambulsa kunin 'yon. Oh. Yung employer naman din po ay ganun. Kesa humugot pa siya ng uh, ng pambayad sa ospital. 'Yon po yung nagtitiyak na sa under SSS oh. nabayaran na yung uh, yung uh, manggagawa sa panahong naka uh, may sakit siya, mm. hindi pa siya na, naano pa yung sa hospitalization niya. Sa katulong po dito mm. yung sa PhilHealth, of course. curious lang, mabilis ba yan? bago pagka na hospital ako, ma makukuha, makukuha ka agad yung bayan? Sa hospital po, sa karanasan, pagka nagpa na hospital ka, na-admit ka, Oo. Uh, bibigyan ka agad ng form. Kung uh, may, alimaw, PhilHealth member ka, Oo ay uh, dideklara agad yon na ikaw ay PhilHealth member. Tapos yung SSS, i-report lang sa SSS para uh, makuha mo yung ano. Kasi parang panatag ang mo. Oo. Uh -huh. Oh. Yun. Basta nasa bilis lang po yan nung pagproseso, uh, pag, uh, pag inform uh -huh. Meron po kasing mga ilang tao or member na hindi niya alam na meron siyang ganong karapatan. Minsan, nakakaligtaan or busy siguro nakakalimutan. May, may so, o, yan nga po yung sa ilalim ng batas, mayro proscription period na at least 3 years. Kung ka pa sa 3 years, pwede ka pang maghabol. Mm. Pag logpas mo ron, parang wala ka ng interest kaya napo na po yung yung uh, Ako salamat, Kapilit, do no? napaka-very informative nitong talakayan natin. Magbabalik po tayo sa ating programa, Kababayan. magbabalik po tayo sa programang kamanggagawa at katulad po ng sinabi ko kanina, inatalakay po natin yung social security system. Um, katilip, no? Mm. Yung patuloy natin yung pagtalakay ng social security system. Um, yung curious lang din ako ulit kung mm. uh, bakit maraming manggagawa na hindi alam itong mga programa ng pamahala? Sino ba ang dapat mag-inform ang gobyerno ba, management ba or Yung pong uh, pinag-usapan natin social security ay nasa book 4 ng labor code. Book 4. Uh, oh. Actually, uh, obligasyon ng uh, management ito na ipakita yung mm -hmm. yung uh, hinggil sa social security mm -hmm. pero mas obligasyon din po ito ng ng uh, gobyerno or ng mm -hmm. Department of Labor na malaman sana ng mga manggagawa. Ang problema, pag nag-hire na siya at nag na siya, eh nawawala na ng panahon na bigyan pa ng orientation, orientation. yung mga gagawa mm hinggil -hmm. dito sa ganitong mm -hmm. mahalagang bagay. At sa amin po, bilang manggagawa, gusto sana namin na ito yung uh, ibigay na uh, orientasyon sa mga manggagawa sa panahon na bago pa lang siya magtatrabaho, yung gil sa social security, yung gil sa kanyang karapatan bilang mga gagawa. Mm -hmm. Pero nawawalan na po tayo ng mm -mm. gano'ng pagkakataon kasi pagkakataon. Dahil trabaho kaagad yung tao, trabaho kaagad yung naisasala mm. yung yung ganitong sitwasyon natin mm -hmm. bilang manggagawang, matagal ka na sa paggawa at mm -hmm. uh, nakita mo na lahat yung iba't ibang mukha ng mm -hmm. mga na, benepisyo mm -hmm. o sabi natin walang benepisyo mm -hmm. sa tingin mo pwede pang ma-improve yung SSS? At ano ang pwede pang i-improve sa larangan ng SSS? Yung pong, uh, uh, marami pang may improve dyan. O limaw, sinasabi nyo kanina na unemployment security. Mm -hmm. O kaya yung mga manggagawa na gustong uh, uh, kumuha ng mga extra ng uh, anak buhay na mm -hmm. pwedeng mangutang sa, sa SSS. Mm -hmm. uh, Actually, yung uh, mismo ng SSS ay meron siyang ginagawang patakaran na magkaroon ng improvement. Kaya lang uh, doon sa panawagan nila, mas inuuna na iayos muna daw yung uh, remittances ng mga manggagawa. Itas yung remittance para maayos nila yung program. Mm -hmm. Ngayon na uh, sa kalagayan po na kailangang uh, i-improve yung ating uh, kabuhayan, mas mahalaga na mayroong ganitong pakikipag-ugnayan dito sa mga ahinsya ng gobyerno ng kamukha ng SSS. Kayong mga organized na manggagawa, gagawa, meron ba kayong regular na pakikipag-usap sa kanila para, para Ak ma magkaroon ng mga bungkahi mula sa inyo? Actually po, sa basahanay namin, hindi namin masyadong naharap yan. Pero yung SSS, minsan nagpapatawag sila or nangihingi ng schedule na magpaliwanag sa mga manggagawa pero napakadalang po na. eh. Mm -mm. Ah, napakadalang, oo. So parang sa tingin mo malaki ang bilang manggagawa, mm -hmm. sa tingin mo malaki ang naidudulot na na ng SSS sa mga manggagawa mm -hmm. o kailangan pang i-improve siya. Sa kasalukuyan po ay eh, mas magandang ma-improve pa siya. Mm -hmm. Kasi 'yun nga yung pagtitiyak na ang mga manggagawa ay secured sa kanyang uh, paghanap buhay mm. at uh, tiyakin na hindi na hindi na magiging sagabal yon sa kasi kumisan po manggagawa maraming problema eh. may problema oh, sa bahay oh. may problema sa kalusugan kung yun ay mawawala sa kanyang isip pan sa panahon ng kanyang paghahanap buhay tingin ko mas magiging produktibo siya at mm. makakatulong pa nga sa management or sa sa employer. Sa tingin ko pagayagaganda yung maganda yung mga binibigay mm. ng gobyerno, ng ng management mm. ng mga benepisyo mm. eh tingin ko yung productivity ng manggagawa ay lumalakas eh no. Oh. Yung loyalty niya yung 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 binibigay niyang mm. dedication lumalakas, eh no. Tumitindi no. May counterpart pang pa SSS sa, sa gobyerno? Anong counterpart Ah, Actually, GSIS yan po. Uh, sa government side po, 'yun yung GSIS, ah. Government Service Insurance System. Hirus lang din ako ulit. Hmm. Pareho lang din pa sila na servisyo? Actually, magkamukapusan po sana sila ng serbisyo. Ah, magkamuka. Hmm. Kaya lang merong ilang mga bagay yatang hindi hindi pa kung compare sa sa, sa sitwasyon ngayon, ano po? Kasi sa sa GSIS mas mas uh, kasi government 'yan. Oo. Mas mabilis silang uh, nagbabayad. 'Yan po kasi mga sa karanasan ko yung mga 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 employer natin na nasa private, kung makakalibre, lumilibre. Kung oh, makakalusot. Makakalusot. At oh. marami na pong gumagawa ng ganyan. So ganyan. ang ang kawawa palagi diyan yung manggagawa. Oo po, sila yung laging kawawa. Especially nga yung mga contractual. Contractualization, hmm. no? 'Yun yung pinaka uh, mabigat ngayon na nangyari sa sa bansa natin sa mm. daigdig no na kung saan contact at marami ang nadudubog sa utang nawawala na kasiguraduhan sa trabaho aho, aho. at sabi mo nalilimot yung bahay nila no aho. tapos kung may sakit pa kawawa na no? so uh, bilang pagtatapos um kapili, meron ka bang mensahe na pwedeng ibigay sa mga kababayan natin ang uh, message ko lang po sa kapwa kong manggagawa ay tiyakin nila na alam nila yung kanilang uh, mga karapatan sa loob ng pabrika especially yung uh, ingil sa kalusugan. Kasi obligasyon natin na uh, malaman yan dahil nagbibigay tayo ng kontribusyon sa SSS, sa PhilHealth kaya kailangang alamin natin para saan ba yan at kung tama lang yung pagbibigay sa atin. At kung kaya pa ay baguhin yung uh, kalagayan, improve para sa ating uh, kapakinabangan. Maraming salamat Kapiling no. Uh, sana makumbida ka namin ulit sa aming mga programa dito sa Kamang Salamat po. Mga minamahal kong mga kapatid, um tungkulin lamang ng management o ng pribadong kumpanya na magbigay ng benepisyo. At uh, isa po sa mga benepisyo ng ng management ay yung isinabatas na SSS. At kapag ito po'y binibigay natin ng maayos sa ating mga manggagawa, ay malaki pong tulong ito sa mga manggagawa. Lalo't lalo, lalo na kung sila ay pa-retire na, meron silang sila matatanggap. Kaya sana po ako rin ay nananawagan na sana tapat nating bayaran yung ating mga tungkulin sa mga manggagawa. Ako po si Father Eric Adubiso, ang isa sa manggagawa ay isa Ik hey wist.